Ako po si Glenda Paga, ang nakatira po sa 518 Casuy Street, Sampaloc, Site 2, Barangay BF Homes. Ako po ay napunta dito sa opisina po ni Sir Gaston Bunting sa dahilan po na nagpapatulong at binigyan mo nga po kami ng guarantee letter. Sa dahilan po ng aking kinakasama na si Jonathan L. Bautista ay nahulog po sa hagdan at siya po ay nangangailangan ng pera para sa kanyang operasyon. Lingkod Gas, ang pag-asa. Lingkod Gas, ang kasama. Lingkod Gas, Gaston Bunting. Nung ano po sir, February 17 sir, pag-uwi niya po galing trabaho, wala kasing tubig sir dahil nga laging wala, dahil nga sa water interruption ng Maynilad. Ngayon sir, nag-igib siya sir mga 7 po ng gabi. Nung ano na sir, na outbalance po siya sa pag-akyat sa mga 6 na baitang yung anong hagdan namin. Ayun po, nahulog po siya. Bumagsak po siya doon sa baba, tapos babangunin ko na siya. Hindi siya makabangon, gumapang po siya papunta sa taas. Mga ano na sir, mga linggo po ng gabi na, tinakbo ko na po siya sa ano, sa Philippine Orthopedic Center kasi kako, hindi na yata pilay. Para sa ganun kako rin, makita rin po kung ano talaga yung fracture ba sa katawan niya, kung ano ba nangyari, may nabali ba o ano kasi po, hindi na po talaga siya makaupo, makatayo. Tapos laging side lang po kasi po pag nagalaw itong right side niya, ayun po, nagsisigaw siya. Halos nagiiyak po siya sa sobrang sakit. Kaya yan po, inadmit po kami. Ay, sa x-ray niya po dito po sa may, parang dito po sa may, ano ba yun, yung ano natin sa hips, ito po. Yung parang joint ba yun, opo. Bale, nag-crack po siya. Yun nga po, sabi ng doktor, pwedeng screw o pwedeng palitan, tanggalin yung ulo tapos palitan po. Ngayon sir, binuksan nila sir, ang sabi sir, napakalaking halaga sir. Sabi ko, nagulat ako, magkano ba ma'am? Sabi ko, yung sir, nagulat ako kasi 235,000. Walang-wala kasi kaming pera sir eh. Tsaka siya lang yung inaasahan namin sir doon. Tsaka yung anak mong lalaki sir, kakapasok lang ng trabaho. Kaya sabi ko sir, umiyak ako nang umiyak doon. Sa social welfare, hindi naman ako pwedeng bigyan ng letter, repeller letter papunta sa DSWD sa batasan kasi baka hindi daw nila makaber lahat yun. Kaya sabi ko, sige po ma'am po, yun po yung ano ninyo kako. Okay lang po, sabi ko, makahanap po ako ng iba. Kaya naisipan ko rin po kay sir, kasi sir, si sir Tambunting. Tapos Tambunting, nagtupad na rin ako sa kanya sir, marami na rin siyang itulong sa akin. Nag-watcher din ako sa kanya sir, lahat kami ter, 8 kaming botante sa bahay. Sabi ko, siya iboto natin kasi siya yung nakatulong sa atin. Sabi ko sir, kasi nakapagtupad din yung anak ko sir sa kanya, na isa. Sir, buti na lang nung lumapit ako dito kay ma'am, yung isang ma'am sir, ang hiling ko sana noon medical assistant, pero sabi niya, nakita niya yan, sabi niya, ganun, kung medical assistant ka lang ate, sabi niya, 10,000 lang yung maximum na bibigay sa'yo, hindi mo yan maaano. Sige ma'am, sabi ko kung ano nakakabuti, ito lang ang kailangan ko talaga, itong ikakabit sa akin. Siyempre sir, pag hindi naman siya nakabitan sir, hindi na siya makakatrabaho, saan kami kukuha ng pagkain namin sir eh? May maliit pa kaming anak sir. Kaya kung saan-saan ako lumalapit sir eh, napapasalamat pa ako kay Sir Gaston Bunting sa kabutihan niya sa mahihirap. Sir, maraming salamat po sa walang sawang pagtulong sa amin, lalo na po sa kawalan. Malaking bagay po sa amin, sir, kasi yung halagang yun, sir, napakalaki na. Akala ko nga, sir, konti lang may ano sa amin. Sana, sir, hindi kayo magsasawang tumulong sa mahihirap. O, sir, alam mo dun, sir, sa mga pinupuntang ko, inano ko talaga siya ng bilis lapitan si Sir Tambunting. Napakabuti niya, sabi nga nila doon sa pumunta pa nga ako sa batasan sir, sabi ko talaga buti yung congressman yung yun, napakabait. Oo, sabi ko, lagi yan, sabi ko sa kanya, walang nang inahanap, basta yung kung ano yung sabihin yun na yung kako, sana nga matulungan niya ako, buti pa sa inyo, ganyan sila sa amin, 200, 300, ganun lang daw sir. Kaya sir, sana po
Pagpalain kayo lagi ng Diyos. Gabayan kayo lagi, sir. Yun lang po yung masasabi ko. Hindi po sana kayo magsawa. Lagi tumulong sa aming mahihirap. Thank you so much po talaga sa inyo, sir.